Tayo nagisi doon. Ubusan na 3 ni. Isa-isa ko lang. Hey fam, what's up? So we're here at farm. Wow, at the farm. Parang ano lang na, mayaman. Yabas na kami dito. Hi! Hi! Ari doon na. Woo! Ara na yung isa kabilog ko luto. Ni, yung isa ni ang gudo. Nan. Mangyabas kami. What's up? Huh? Duro yabas namin. Uy, ato papa wo, may 2 tok bilog ko sa dalo mo. Silin-lin. So guys, umuwi pa ako dito sa Spase. Kasi punta kami ng aming bukid o bundok. Ay, pram. Ay, boleh. Nagpangyabash kami. Hindi, kalabot. Dadi bala. Siga. Oh. Ayan guys, so umuwi ako dito kahapon. Ay, kahapon ba yun, Pao? Sunday. So today is Monday. And malagaw lang kami. Siyempre, nasiga! Nag-harvest pa kami ng aming mais ngayon. Mga ganda daw, mga hilo. Bilisan mo, ne! So, itutur ko kayo sa aming bundok. Ayan guys, so malapit na kami sa aming maliit na farm. So, ipapakita ko sa inyo yung aming palayan at saka maisan, which is na-harvest ngayon. Oh, see, may mga udag. Yay! Gubaon pa. Gubaon niya mo, di nga balay. So may yan nga kami din. Ayan, this is our gubaon farm. Gubaon nga balay. Dire. Daw mo naman? Ayan, so there. So ito yung palayan namin. Malapit na siyang luto. At there is the bukid na pinapa-harvest ngayon. Ayun. So maya-maya lang pupunta tayo doon. At para makita ninyo. And guys, so kukuha lang kami ng ng mga pwedeng makuha dito. Dalhin namin sa bahay. Sa bahay. Hala, may bakukan din nga biyabas koy. Koy. Oh, bangkok ta na. At kukuha lang kami ng mga puso ng saging. So buti pa yung saging may puso, no? At tandaan nyo, sa lahat ng bagay dito sa mundo, saging na nga may puso. Tandaan nyo yan. And I thank you. Okay, so nakita nyo yung puso ng saging. Mabuti pa yung saging may puso. Hello. So, ang update. Pupunta lang kami sa babaw ng bukid. So, itutour namin kayo doon sa babaw ng bukid. And for now, we're here. Ninanamnam namin yung hangin. Sobrang fresh ng hangin dito sa bukid. Alam niyo naman yan, di ba? Yan, so kung marinig nyo yung pagastas ng hangin. Sobrang sarap sa pakiramdam, baby. And pupunta kami doon sa bukid sa mga saging kasi kukuha kami ng mga puso ng saging. So, ayan, may panungkit po ako ng puso ng saging. Susungkitin natin yung puso para magkaroon tayo niyan. Ay, Papa, meron ako nakita doon na na bayabas doon. Bila. Puntahan mo maya.
So, sobrang daming bayabas dito sa ano, sa bukid. Ano? Ang laki Pero hindi kalakihan ng mga bayabas. Pero okay naman kasi matamis. Yay! Dito na kami sa gitna ng kawalan. So malapit na kami sa bukid. Punta lang kami ng ano, ng mais. Here at the mais. Yan. This is our mais. Go! Yan, hindi pa na ano. What? Kung dito ka sa taas ng bundok, yun yung view. So, dito na ako sa mga village. Yan pala yan. Ayan. Dito na ako sa baba. So, this is our palay. See? Oh. See? Ito. Ang ganda ng oh. Yan na yung bundok na pinuntahan ko. Sobrang ganda ng mga palay natin. So yan guys, pauwi na kami. Wow. Tapos na kami mag-ikot-ikot sa bundok. So bye-bye. Bye-bye bukid. Bye-bye guys. Thank you for watching. I hope you enjoy. Wow, anong enjoy mo doon? Please don't forget to subscribe to my channel.